Usog na. Nalaw si Papayaw, usog na ako no. Ha? Usog na? Ay meta yan. Si Laura. Okay, usog na ako no. Magamsog ko rin. Nawingat sa mga live ba kay Tayan? Biyak sa ko rin usog. Naway din Iwan. Way lumuhay da ako ito ka. Naway bidda, kau nan. Luwak ko bidda. Isanda nagtatabling, kau na. Ay, wako magsabot sumalo ako hindi. Yan na! Hey! Labanan ka sa liyaman. Yan! Lumuhay da ako. Bayra ba yung sipon mo? Sipon mo, bayra! Tagna-tagna ang mga kain mo, sayangan, wiling mo, kitsutan marayaw, imuli mo, kimikita kay mo, imaas pawak mo, itsod, minanaw, tuloy na nilipnan, minanaw, tuloy na nilipnan, minanaw, nilipnan, minanaw, tuloy na suwaran, kasi kami ang sinipay, yan ni Mamay at pangalan. Nakamot yan ako. Pagkatap niya way na. Buksay! Ayan. Ayan. Disco! Kumpak kau! Disco kau! Kasing mo ba kayo? Kasing mo! Zoy. Aus! Jimmy na Jimmy, Jimmy sa bayan, may ngatang pangalayan, tuin down, balimbayan, ito ko talaga sin kapakayan, sumakbay kami na, nangalay ikaw na, payan na, na magsasabi naman, Jimmy, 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 uya aja, everybody Jimmy, uya aja, uya aja. Okay, magsugol. Na. Na. Kaman. Ikaw doon pagpigilan pangakaw sukay abat pag ubusin ikaw maglampaso sinini. Na para yaw pangitalo. Yan!
yukaw, yukaw, bakit yukaw, kanila ba ilakaw, everybody sini, iya aja, everybody sini, iya rasa, iya aja. Abang mga makasaratan. Nabuko natin. Pansya ka to, sama Pansya ka mo, pansya. Mag-iing. Yan na, Brad. Yang may sa puno indayana, ang mga lagalang isang pagmamahal, isang gaw, pamamahali na yun. Baby, kami ay silang bang isang masing-masing kami liman, kami ay nagpapaman. Bango yuman, idol lang si mga pulis. So, I please, pangalay ba to? Nakawin-kawan pilak niya.